Hello sis, waiting ako sa video upload mo about your permanent residence permit application experience. May interview din po ba of Deutsch during your termin? So ito po yung full story. Nag-expire po yung temporary residence permit ko noong May 2025. So December 2024, nag-email na po kami sa Ausländer Behörde para mag-renew ng Aufenthaltstitel. Nag-reply po sila noon and sabi, dahil May 2025 pa daw mag-expire yung Aufenthaltstitel ko, temporary residence permit ko, mag-email daw ulit kami ng February 2025. So nag-email kami ng February 2025 and then nag-reply sila ng April 2025 and binigyan kami ng appointment ng April din. Yung appointment na yun ay kailangan namin kailangan kong mag-submit ng photo, magbayad ng fee, and parang biometric siya. Biometric ang mangyayari. Magpirma ako doon. Sa email pa lang nung February, may mga hinanap na silang mga requirements. 3 months payslip ng asawa ko and yung business tax papers ko. So yun din yung hinanap nila. Tsaka yung bank statements kung saan makikita yung payment ng apartment or ng rent. And then yung declaration na pipirmahan naming dalawa ng asawa ko. At saka yung health insurance. So yun yung mga requirements na hinanap nila para sa pag-renew ng Aufenthaltstitel. So nung sinend na ng asawa ko yung mga documents, sabi nung Ausländer Behörde na pwede daw akong mag-apply ng permanent residency. Kasi nakita nila yung mga documents ko. Sabi, pwede daw akong mag-apply ng permanent residency, pero depende daw sa akin kung gusto ko bang mag-proceed sa pag-renew ng temporary residence permit kung saan valid lang ito for 3 years, or mag-apply ako ng permanent residence permit. Nag-proceed kami sa permanent residence permit. So, binigyan kami ng application form para sa permanent residence permit application. So, finil up namin yon. And then, naghanap din sila ng yung parang certificate of employment ng asawa ko. Yung dalawa lang ang parang additional na requirements. So, after nun, binigyan kami ng appointment para sa biometrics, para sa permanent residence permit application. And ayun nga yung fee. So, yung nabayaran namin ay mga, I think, nasa 150 euros para sa card. So, after nun, walang interview actually. Sa Ausländer Behörde, kapag mag-a-apply po kayo ng residence permit, possible lang na magtatanong sila for clarification. Kung meron silang clarification sa information nyo. And of course, kapag magtatanong po sila doon ay in German po talaga. So, be ready lang po talaga kung magtatanong sila about sa information mo. So, walang interview na like, as in interview talaga. Hindi siya actually interview. Clarification lang yung mangyayari. And so actually yung sa akin naman nung termin ko walang tanong. I think actually explain lang kung kailan ba dapat makuha yung card, ganito, anong mangyayari next. So ganun lang, na-explain lang, and in German po yung explanation nila. So anyway, kasama ko naman yung asawa ko noon. So in case na hindi ko maintindihan, at least nandun yung asawa ko, siya yung nakakaintindi. So ganun yung nangyari, and then binigyan kami ng after sa termin doon, after ko nag-pay ng fee, after mag-signature, binigyan kami ng appointment kung kailan ipipick up yung Aufenthaltstitel ko, yung permanent residence permit card. So, binigyan kami ng May 23. And then, pero bago pa man nag-May 23, nag-send sila ng email, naka-receive kami ng email from Ausländer Behörde na defect daw yung card ko. Na-defect daw yung card ko. So, pinapunta ulit kami ng May 23, pero biometric ulit yung nangyari doon. Nagpirma ulit ako, nag-submit ulit ako ng photo. And then, ang sabi, maghihintay na lang daw kami ng email kung kailan ko ipipick up yung card ko, yung residence permit card. And binigyan po ako noon ng Fiktionsbescheinigung kasi nga expired na yung Aufenthaltstitel ko. Yung temporary residence permit ko ay nag-expire ng May 25. So, nung araw na yun, May 23, binigyan ako ng Fiktionsbescheinigung para may maipakita ako kung sakaling may mag-control sa akin. So, ayun, naghintay kami, and then nakuha ko yung permanent residence permit card ko nung June na. June 26, I think. June 26 ko nakuha yung permanent residence permit card. And valid po siya for 10 years. So yun po yung naging experience ko sa permanent residence permit application ko dito sa Germany.